Balibago ako Marlim. Welcome to Pampanga, guys. Nandito tayo ngayon sa Balibago, Angeles City. And we were invited by Chelsea's Wellness Spa. Guys, this is a newly open. As a matter of fact, pag-visit po natin dito, soft opening pa lang po sila. And I am amazed. Napakaganda po ng lugar na to. It is so huge. So dito po sa baba, dito yung parang pinaka-hair, mga nails, mga foot spa dito. Later on, we're gonna be at the second level kasi may mga models po tayo nakasama. They're gonna be showing you ano ba yung mga services na pwede nyo ma-enjoy po dito sa Chelsea's Wellness Spa. So, samahan niyo ako. Let's go. Next, So, and guys, nandito tayo yun sa isa sa mga kwarto nila. I believe this is also for, facial services. But in here, meron siyang sariling shower room. Let's open it. There you go. So, itong machine po na ito is EMS, Electric Muscle Stimulator. Every procedure ng treatment is equivalent of 30,000 branches. So, nakaka-burn siya ng visceral fat. At the same time, kahit nag-lose ng weight, hindi siya magsasag kasi toning muscle siya. Every session is 30 minutes. Much better po para makuha natin yung best result niya at least twice a week. Meron po tayong promo sa EMS. Mag-avail po tayo ng 6 session, makaka-get tayo ng 1 free session. And then, mag-avail ng 10 session, makaka-free 3 sessions po tayo.